Hello mga Yinyens, mga Yinyens, ano tayo? Gagawa tayo ng punda. Punda mga Yinyens, punda. Tingnan natin yung design mga Yinyens. Design yung mga Yinyens, oh. Kailangan lagyan ng pins muna bago tahiin. Ito yung mga Yinyens sa harap niya. Magiging ganito yung harap niya mga Yinyens. Kumbaga, ito mga Yinyens. Ano to? May kita yung kalabasan nito yung gagawin din to. Okay, minions. Ako magtahi, tanggalin ko lang yung itong pins, tapos ito na kasi yung guide para hindi hindi matabing, kaya tanggalin ko na. Na yung pins niya, tanggal ko na. Tingnan natin may yung ito pagkatapos. Ito yung light. Ano daw? Ito yung sarap ng yans. Ayan. Yung mga yans. Ayan. Ayan. May zipper dito. Pwede ilagay dito yung unan. Yung punda ito. Ayan. Okay, may yans.